Isang taong gulang na bata patay sa sunog sa Cabanatuan City, Nueva Ecija. Tutukan sa report. Halos matustambo ang katawan ng isang taong gulang na babae nang tupukin ng apoy ang kanilang bahay sa Purok 4, Barangay San Jose Norte, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Sa investigasyon ng Bureau of Fire Protection, kasamang natutulog ng biktima ang 13 anyos na kanyang kuya habang nasa labas ang kanilang mga magulang nang sumiklab ang apoy sa dulo ng kwarto ng mga biktima. Bumili lang po ng kape. Nung pong pagbalik niya, nakita raw po niya yung bahay nila. Nagliligab-gab na. Sa takot daw ng 13 anyos na binatilyo, tumakbo siya palabas ng bahay para humingi ng tulong sa kanilang kapitbahay at naiwan ng biktima hanggang sa tuluyang natupok ng apoy ang kanilang bahay na gawa sa light materials. Kasama ang biktima, naging pahirapan umano ang pagpasok ng mga bombero dahil sa makitid na daan papasok sa mga kabahayan. Maaaring kung doon sa kanyang paggapang nawala na po yung kuryente. Kaya hindi na niya alam kung siya pupunta. Mula doon sa kanya kinahigan, ang sabi po ng magulang, ito po ay nakarating. Malapit na po sa hagdan. Patuloy ang investigasyon ng BFP sa posibleng dahilan ng sunog na umabot sa unang alarma. Bali po yung cause ng fire ay until now is still under investigation pa rin po. Pero ang sunog po ay nag-originate sa bandang dulo ng second floor ng bahay. Wala pang pahayag ang mga magulang ng biktima. Russell Simorio, Balitang Amyanan.